Ang better decision is maghiwalay na lang muna. I liked your eyes, you looked away when you pretended to care. I liked the dimples on the corners of the smile that you wear. You wore them more with her. I knew and I was scared. I let myself fall deeper, but I was prepared. I liked your shirt, the one I gave you. Can't forget how you smell. But now on different shoulders hang the jacket I used to wear. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I wish you were from here. I loved you every minute, every second. Loved you everywhere and any moment. Always and forever was just for a moment. Cause I was not the one. I don't know how in a world still full of life I'll seek out life in the bitter time. Cause we deserve better. Always and forever when the right one comes. Because part of loving you is letting go. Hello, Beko. Part of loving you was letting go. Hi mga bae! It's me Francis Candia and welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago ka sa akin channel ng redundant, ayan, pakisubscribe na ng aking channel. Pinutin mo na yan. At syempre, huwag mo kalimutang i-like tong video na to. Total, nandiyan ka naman na. Ayan, huwag ka mo. So, ngayon mga bae, sa ating vlog, special po yung aking vlog ngayon. Dahil hindi po ako nag-iisa dito sa aking mansyon. Wow! Mansyon. Ganda, di ba? Napansin nyo ba yung be, lahat ng mga background ko, iba-ibang bahay? Yaman. Yaman, di ba? Yes. Mamson po kasi ito, mamson. So, ngayon be, hindi ako nag-iisa dahil marami ako... your name, beautiful man. Marami ako kasama sa kwarto. Andito na ang aking nag-iisang... beautiful man! Yes, ayan. Diyan lang siya sa harap ko dahil nagpapahinga siya. And syempre, maliban kay beautiful ma'am, nandito po ang isa sa pinakamagahalagang tao sa balat ng universe. Walang iba kundi ang aking nag-iisang beautiful ate. Kasama ko ang aking nag-iisang beautiful ate, ang kambal daw ni Joyce Ching, ang aking ate Ethel aka ate Anaya. Okay, nandito siya be. Guess you're back in the house. Gusto nyo ba yun? O diba? Magic? So, o diba ako naman yung nawala? Balik mo ako, balik mo ako. Okay, abla ka tabla. Guess you're back in the house. Thank you so much. Oo, shout out sa aming upuan na bumibigay na po. Ang inupuan po namin ang aming kabinet. Ang aming ano, orokan, ganyan. So ngayon be, andito yung aking ate. Oo, charan! Fresh from the quarantine zone. Siyempre, alam ko ang dami nyo rin iisipin tanong kung bakit siya nandito, ano nangyari, at anong plano, aso yung asawa niya, bla bla bla. Iisa-isa natin yung sasagutin sa ating video ngayong gabi. So, bago ang lahat, huwag mo munang kalimutang i-follow kami sa aming social media platform. Ako sa Instagram, Twitter, and sa Facebook, sa TikTok, at Francis Candia. At syempre sa Shopee, sa at Francis Candia. At ang aking ate naman sa... sa aking Facebook and Instagram, Anaya Mujib. Ayan, ang aming mga social media platforms, social media accounts ay naka-tag down below. So, be... saan? Dito? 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 Below ba eh? Alam mo below? Ay, kimot eh, below. Dito. Okay. Dati sabihin mo, below. Below. O, ayan. So, ngayon mga be, ang gagawin natin ay kakausapin natin si ate sa kanyang mga isi-share tungkol sa kanyang journey. Ba't siya napadpad once again sa Pilipinas? Ayan, so, welcome back to the Philippines. I missed you. Talaga? Oo. Araw-araw naman kami nagbi-video call. Pero iba pa din nakakasama kita. True. Diba? Okay, una sa lahat, ito ate, bakit ka nagbalik Pilipinas? Please answer. Bakit? Bakit? Kasi nga, ano... Actually, ako nasasagot. Nakailang take kami. Okay. Hindi, kasi nga... dahil sa pandemic, world pandemic, crisis, eh, diba? World crisis to. Lahat na apektuhan talaga. Oo, dami apektado. Lalo na kami mga nasa hotel industry. Oh, sa tourism industry in general, diba? Sila unang naapektuhan talaga. Una talaga kami naapektuhan. Ako din, affected ako. Kala nyo ba? Travel vlogger sa bahay. Unang naapektuhan talaga yung mga hotel industry. Oh, kasi... Oh. Sila yung exposed sa tao eh. Totoo. At yung sa amin sa Dubai, mga iba-ibang lahi yung mga bumibisita eh. So foreigner ito talaga. Sa pagkakaalam kasi ng iba, ito clear natin kasi yung iba hindi naman nanonood ng mga vlog ng lahat ng vlog eh, di ba? True. So sila ate, kinasal sila sa Pakistan, kasal lang for a while lang doon. Pero ang trabaho kasi nila nasa Dubai, 'di ba? Doon sila parang nagkakilala at doon sila nakatira for the work. So dahil nga sa pandemic, okay, kailangan muna nila maghiwalay. Oo. And kasi 'di ba, sacrifice muna talaga. Walang business. Pag walang trabaho, walang turista, walang sahod. At walang pera. So, ang problem kasi, ako na nagkwento, di ba? Kasi asawa ko. Kasi... Actually, mas alam niya kaysa sa akin eh. Hindi kasi, yung buhay namin ng asawa ko, nahihirapan talaga kami. Ito naman. Di ba? Paano yung pangrenta? Paano yung renta ng bahay? Totoo. Hindi naman libre ang bahay. Nagre-renta rin po kasi kami ng bahay. Nagpabayad din ng transpo. At pagkain sa amin din. Kaya... Ano iba pang gastos kung wala namang income? True. So, at wala po kami natatanggap na ayuda doon. Hindi katulad dito meron. Ang better decision is... Maghiwalay na lang muna. Pansamantala. Pero unfortunately, be, aabot nga lang yung paghiwalay nila hanggang sa kanilang... First wedding anniversary. So, sobrang iyak ko nung last week ko. Sobrang iyak ko sa kanya. Kasi nga, first wedding anniversary namin sa July, na hindi kami magkasama. Tapos, first birthday niya na kung sakasakali ma-extend pa, nawala ako, na mag-asawa na kami na first birthday magsa-celebrate. Wala ako sa tabi niya. At ito rin yung pinakamatagal na hiwalay namin, na mula nagkakilala, mag-boyfriend-girlfriend pa kami hanggang sa naging mag-asawa kami. Never kami nagkahiwalay ng ganito katagal. Never, ever. Siyempre, yung bakasyon mo lang, yung 1 month lang naman eh. Oh, at saka nagbakasyon kami, magkasama pa rin kami kasi sa Pakistan yun. Kaya yun, nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot, pero sabi nga, sacrifice. Sacrifice lang. Always. And next naman, next question natin. Siyempre, naghiwalay kayo. And alam naman natin, di ba sa mga balita, ito, medyo legal, medyo ano tayo dito, mga tanong, pati patrol. Kamusta naman yung naging proseso ng buhay mo mula paglipat hanggang papunta dito, yung sa aeroplano? One seat apart ba kayo? Magkakatabi pa din? One seat apart? One seat apart. Mula sa airport, dun pa lang sa Dubai. Ay, hindi. Mula sa Dubai, kasi Dubai ako galing. Mula sa Dubai, meron ng bus na magpipick up sa amin. Etihad bus papuntang Abu Dhabi. Oo. So 1.5 hour yun. Kasi sarado pa rin po yung sa Dubai. Sarado pa rin yung airport ng Dubai. Like Abu Dhabi sila. Abu Dhabi. Open lang na flight is Abu Dhabi. And then 1 seat apart din kami doon. Sa aeroplano? Sa loob ng bus. Okay. Sa loob ng bus. Sa aeroplano? Sa loob ng bus, 1 seat apart kami. So social distancing pa rin kahit sa pila. Ng bus? Ng bus. Ng aeroplano? Ng bus. Hanggang sa makarating kami sa airport. Ng bus? Pagdating namin sa airport, syempre nagtimbang-timbang muna ako ng bagahe. Overweight ka na, no? Overluggage ako. Overluggage ako. Kasi ngayon sa isang bagahe ko, umabot siya ng 43 kg. Hanggang sa yung 3 kg, nilagay ko na lang sa hand carry ko. And then, pagdating ko naman sa check-in, ang kailangan pala, yung 40 kg mo, dapat 2 o 3 bagahe. Pag hiwa-hiwalayin mo yung 40 kg, hindi siya pwedeng buong isang baksakan ng 40 kg. Sarado. Zero lang yung plano? Wala pa. Sa airport, sarado lahat. As in, naka-plastic, nakabalot lahat ng mga stores. Tapos, ang gumagana lang, vending machine. Sa vending machine, tubig lang. What? Tubig lang yung pwede mong bilhin at pwede mong makuha. Wala silang ibang pagkain doon, kundi tubig lang. That time kasi Ramadan din, bawal uminom, bawal kumain in public. Kaya kami, yung tis-tis lang. Tapos yung mga kasama ko, nagkumain patago. Eh, sa aeroplano? Ano sa aeroplano? Pagdating sa aeroplano, social distancing din. Tapos one seat apart. Okay. One seat apart. Pagdating mo doon, syempre kailangan meron kang sanitizer. Meron kang alcohol. Tapos, bakit may six? Like, alam ko, binibila ko yung palakpak eh. Hindi, kasi nga, ayun! May kalapating dumadaan. Hindi. Kasi, pagdating mo doon, syempre metal lahat doon. Kailangan pupunasan mo yun. Yung table mo doon. Kasi marami kang fill upan ng mga form pagdating mo doon sa aeroplano. Tapos, na-delay pa kami. Na-delay pa kami ng 3 hours. Kasi dapat ang alis ko noon alas 2. Na-delay kami ng 3 hours kung mga alas 5 na kami. Kaya iniisip namin, palilate kami. Wait lang, mayroon. Tabi-tabi po. Tabi-tabi, may dadaan. Tabi-tabi po. Ayaw na yung umihido. May makakita. Umihi po kasi si Beautiful Mom sa labas. Nakita ng kapitbahay namin. So, okay, going back. Basta, generalize. Pagdating namin sa aeroplano, may mga sundalo na kaagad na nakaabang sa amin. Tapos, nilinya kami sa orientation. Sa orientation... Dito sa Pilipinas na yan? No, sa Pilipinas na. Pagdating namin sa Pilipinas. Sa Abu Dhabi. Sa Pilipinas. Pagdating magtatagal magsusundan. Nabubisit na ako. Kaunting-kaunti na lang. Sabi nga ni Angelica, pasensya ko, kaunting-kaunti na lang. Ang pera natin, hindi basta-bastang mauubos. Pero ang pasensya ko, kaunting-kaunti na lang! At dito na po lang, natapos ito. Pagdating doon, yun nga, yung mga sundalo, in-orient kami. Tapos, rapid testing. After ng orientation. After ng rapid testing, immigration. Tapos, after immigration, detalyado, no? Kinuha na namin yung mga bagahe. Tapos, pila na naman. Panibagong pila na naman. Wow! Pila para sa pagantay ng bus. Papunta ng hotel. Doon, medyo natagalan kasi nga sobrang busisi yung pagsasanitize nila ng mga gamit pagdating sa hotel. Tapos, panibagong hantay na naman sa loob ng bus, panibagong hantay na naman ng 3 hours. Hanggang sa makarating kami ng Century Park Hotel. Doon kami na... So, next day na quarantine facilities sa amin. Actually, swerte na nga sila at sa lagay na yun. Kasi sobra. Meron diba ibang mga Pinoy na nasa... Napunta sa mga barko, nasa motel, nasa World Trade Center. Actually, yung iba parang nagkakakita. Siyempre, kailan mag-quarantine talaga, mag-iwahiwalay. Eh, yung sa iba na napapanood ko sa balita, nagkakita-kita din sila, be. Walang gathering bench. Nagkakaroon pa rin sila ng interaction sa isa't isa. Kaya pero wala rin. Ang problem lang talaga, ito yung mga napanood ko sa news, parang yung iba nagkakaroon na talaga ng anxiety. True. At depression. Sobrang depression ang magiging epekto sa'yo pag nasa loob ka ng quarantine. Dahil wala kang kausap. Wala kang nakaka-interact. Kasi contactless din kahit yung pagkain mo, pagbibigay yung pagkain, contactless din. So, ayun siya sabi nila na, ikaw kung meron kang mag-anak, kausapin nyo na lang sila. True. Kahit i-message nyo. Kausapin nyo. I-chat ninyo. Mag-hi man lang kayo. Bakit ka galit? Nakausap pa naman. Hindi ako galit. Hindi kasi nga, yung iba kasi, nararamdaman ko yung bigat sa kanila dahil nga... Gano'n ka bigat? Ilang kilos? Hindi kasi sa gabi, minsan may maririnig ka sa kabilang kwarto, umiiyak. Sure ka bang tao? Oo, kasi nga... Sure ka? May GC din kami sa... At saka alam mo, yung nakakaloka dyan, di ba syempre ate, meron kayong makasamang matatanda na. True, at buntis. Hindi, mas mahirap yung matatanda na hindi sila teki. Oo, totoo. Hindi nila alam ano yung gagawin. Wala silang... Eh, yung mga proseso online na. Diba? Oo, ang mga certificate, pinopost nila by Facebook na... Oo, so... Hindi ko nga nalaman na resulta eh. No, sinabi na lang sa akin nung kasama ko si Joy. Tsaka ito pa, be, si ate, diba, 2 weeks, 14 days. Nag-extend siya, be. 20 days po ako. Oo. So, kahit paano, swerte pa rin siya kaysa doon sa ibang mga Pilipino na mula pa nung April hanggang ngayon, naka-quarantine pa rin. Totoo naman. Diba? Actually, meron akong mga katrabaho na nagme-message, na nagtatanong sa akin kung uuwi ka ba o hindi. Right, nung mga panahon na yon, sabi ko, wag na lang. Kasi, ano yung sense, diba, na uuwi sila sa Pilipinas. Tapos, bago, yung ibang bansa, may quarantine muna bago sila umalis. Tapos, quarantine ulit. Bago pagdating dito. Tapos ang haba pa ng quarantine. Tapos iba, isa, 2 buwan lang. Tapos lahat ng panahon mo na uwi lang sa quarantine. Tsaka doon, yung proseso sa akin, hindi kasi bilang yung May 1. Dumating ako dito May 1, diba? Hindi bilang yung May 1 sa hotel. Kasi May 1, alas 5 na kami ng hapon nakapasok. So, ang bilang na nung quarantine namin is May 2. So, May 15, yung 14 days namin. May 15, yun yung swab test namin. Tapos, yung May 15, yung swab test namin, nagantay rin kami ng result ng swab test, ano na, May 19. May 20, naglabas na sila ng mga certificate. 21, nakauwi na ako. So, 20 days lang ako nasa loob ng ano, hotel. Pero sabi ko sa kanya, sure ka bang gusto mo dito? Ang ganda ng kama dyan. Totoo. Ang sarap ng aircon dyan. Yung kama doon, pero hindi pa rin hatid kita, hindi, wala pa rin makakatalo sa presence ng pamilya. Oo. Kahit nasa maliit lang kayo. At saka take note, be, dito nasa bahay siya, pero quarantine siya sa bahay lang din namin. Home quarantine ako sa mandatory ng barangay namin. Bawal sa lumabas ng bahay. At dahil malita yung bahay din namin, be, wala kaming choice kundi magkita-kita rin. Alam mo yun? Alita ng bahay namin, be. Mga paano? Isang dipat kalahati bawat ano, kanto. Bawat ano, okay, babangga na kami. Oh. Ayun nga na si Mama sa baba. Oh. Ay, sorry! Malaki pala yung bahay namin. Oh. Sorry. Iba kasi naisip ko, ang laki ng bahay, nakikita nyo naman, di ba? Ang laki-laki ng bahay namin. Background namin lang. Pero ate, kumusta naman yung asawa mo? Siya, ayun, nalulungkot siya. Kasi siya yung yung restaurant nila yung nagsusupply ng pagkain sa hotel, ay sa hospital. Tapos 30% lang ng kabuuan ng restaurant yung open sa kanila. So, kung dati 1,000 yung kaya nilang yan accommodate, ngayon bumaksak na ng 150. Eh, kamusta naman yung ano, yung trabaho niya, sahod nila? Buo sahod, naman. Sahod hindi, 50% lang din. 50% ng kabuuhang basic, yun lang yung sahod niya. So, sobrang sacrifice talaga ng mga panahon na to. Kaya nag-decide kami na umalis na lang muna din ako kaysa magstay, kasi dagdag lang din ako ng mga gastusin pag nagstay ako. Eh, ikaw, sa sahod mo? Sa sahod ko, sana may makuha. Wala akong makukuha kasi unpaid leave ako hanggang August. Okay. Sure? Final answer? Final answer. Unpaid? Unpaid ako. Hinuhulog talaga sila. Ang pain ako. Sure yan ha, sure ha. Ang ticket ko ay galing sa aking kumpanya. So, sila ang nagbayad. Sa lahat ng mga katrabaho dyan ni ate, mag-comment down po kayo. Para maniwala po ako. Mas maniniwala po ako sa inyo kaysa sa ate ko. Unpaid leave po ako. Hey! Oo, unpaid leave na ako. Ba't, ano kailangan ihuli? Okay, at dahil dyan... Ayun, magiging pal muna ako ni Francis. Sa mga darating na araw. Kaya mga be, please don't skip ads. Please don't skip ads. Oo, para meron kami maisaing dito, wala pang ayuda, be. So, next question natin is... So, be, nung nakaraan, nung sinundo ko siya, May 21? May 21 sinundo ko si ate. So ako, kasama ko yung driver na kinausap ko para sunduin si ate. Kasi kailangan merong ano, yung mga kompleto sa ID. Dahil checkpoint. At travel saka, pass. Oo, pag nung sinundo ko siya, nagbigay din ako ng copy ng travel pass at saka quarantine pass. So yun. Buti na lang naiuwi ko rin siya bago rin yung curfew sa amin. True. Ang tagal na sagot, true. Tapos nakakaloka si ate, medyo ano eh, ngayon na nato nakapag-ayos-ayos. Ayos-ayos, nakaligo na maayos. Grabe, nakaligo. Hindi po kasi ako nag-aayos sa mga... Ang nakakaloka kasi, ganito, nung paglapit ko dun sa may sa Century Park. Hindi nga ako nagsusuklay eh, kasi kulot naman. Nakapit na sa akin, taga-owa. Kasi tinawagan ko siya eh. Tapos sabi niya sa akin, nakapit siya, patingin no ano no quarantine pass at saka no travel pass. Ito po oh. Oh, wag ka na umiyak ha, nakamask ako. Tapos nakasombrero. Sabi niya, oh, wag ka na umiyak ha. Tatawagin ko na yung nanay mo, magkikita na kayo. Grabe nanay! Sabi ko sa kanya, hindi ko po yun nanay, ate ko po yun. Sabi niya, hindi nanay mo yun, alam ko. Aray, paano niyo nasabing nanay? Mukha pa siyang bata. Hindi, nakatago naman yung mukha ko ah. Tapos nakasombrero, nakasalamin. Paano niyo makikita yung itsura ko? Mapanghi ka na kasi nakasalamin sa bitipil mo. Hindi, sa salamin. Siguro kasi nakasalamin ako lagi. Nakakatanda ba ang salamin? Sabi nga sa Shopee, mukha ka daw lotion. Brainard. And comment down below, Bek, kung mukha na ba siyang nanay. Ay, hello. Or kung mukha pa siyang... anak, oo. Anakin. Oh, anakin, ganyan. Ano ba? Pinaghandaan ko kayo ngayon, no? Para sa interview na to, naghanda ako, nag-makeup ako. Wow! Pero pagpasok niya dito, yung makeup niya para pinaglaruan ng bata. Oo, pa cakey. Cakey talaga. Hindi kasi ang init sa baba. Ang init. Dito lang may AC. So for now, be, dyan muna nagtatapos itong aming vlog. Kung meron pa kayong tanong, just comment down below kung alam namin, isi-share namin. Okay? Pero teka lang, yung swab test, masakit ba? Ay, oo nga pala yung swab test. Dalawa kasi dito at saka sa bibig. Dito talagang ganito kahaba. Wow. Talagang pinasok hanggang dito yata naramdaman ko. Akala ko nga may dugo na lalabas. Oo. Kasi sobrang lalim. Mula saan? Talagang mapapaiyak ka. Sa bunganga? Sa ilong, dito talaga. Sa ilong. Ganun kahaba. Kung sa bunganga kasi hanggang dito, kaya ko. Pero kung sa baliwukan! Ano sa ilong? Sa ilong! Maliit kasi ilong ko, hindi kasi ano naman siya eh, bendable naman yung... Oh, bendable na yun! Ay, yung swab test kit niya! Ito! Tapos, hanggang... Basta sa sinusitis daw eh. Sinusitis hanggang dito, di ba? Sa sinusitis eh. Pag ganun eh. Paano pag ganun eh? Isang pagusto dito at isang pagusto. Hindi, basta umabot siya dito. Ewan ko. Basta umabot siya dito. Tonsillitis! Sinusitis. Tonsillitis. Basta umabot siya dito, maiiyak ka. Ah, talaga? Hindi naman siya sobrang sakit, pero maiiyak ka. Kasi parang mababahin ka. So, after... With the experience, ano ba? Tama ba yung decision na umuwi ka? Oo. Kasi nga, ang dami ng cases sa Dubai, sa UAE. Ito naman, next question. Sa mga Pilipinong nasa ibang bansa pa, tingin mo, dapat na ba silang bumalik kung pwede sila magstay or magstay na lang sila doon? Kung may pamilya sila dito sa Pilipinas, mas maganda umuwi na lang sila. Hindi ba risky na? Baka mahawa ka lang din sa ano? Meron bang ganun? Kasi, di ba, iba may notion kasi tayo, di ba? Ang risk, nandiyan naman lahat eh. Kahit nakastay tayo, hindi tayo nakastay, nandun yung risk. Pag nakastay tayo, yung depression, yung anxiety, naandoon. Pag umalis tayo, nandun din ang risk. Baka makaano tayo, mahawaan tayo. Pero nasa pag-iingat lang yan. Kung marunong ka mag-iingat sa sarili mo, alam mo sa sarili mo na malinis ang ginagawa, malinis ang kamay mo, lagi ka nagsasanitize, nag-alcohol, Ligtas ka. Susunod ka lang sa batas, maliligtas ka. Promise. Anong balita? Meron bang bayad na sa ano sa next? Sabi nila sa susunod na sa mga paparating kapag lumagpas na ng 5 days, may bayad na. What? So may bayad na yung days, accommodation nila. So na hindi sila babayaran nila. Hindi, ibig sabihin, pagdating sa airport kasi, isa-swab test na sila. Oh. Hindi katulad sa amin na rapid test lang. So, one week lang. Ang maximum lang daw, 5 days. 3 to 5 days. Eh, paano yung quarantine period nun? Quarantine period is 14 days pa din, di ba? Depende na lang sa municipality. Kasi, basta comment down below dyan kung sure kayo, hindi kami sure eh. Comment down below kung ano yung alam nyo. Aywan ko ba, halos araw-araw nag-iiba-iba sila ng rules kung anong gagawin. Depende. Totoo. Kasi nga, nung una kaming dumating, kami ang unang batch ng quarantine. Dati, home quarantine. At saka ito sa batch nila ate, sila yung batch na mayroong 465 na positive. So, medyo nakatakot yun. Kasi, ano naman kami, nasa 7,000 naman kaming umuwi. At halo-halo yun. Halo-halo yung bansa na yun. Hindi lang UAE. Halo-halo. May mga Maldives, may seaman din. May land base, may sea base. Kaya, hindi mo talaga maano. kung saan nanggaling at kanino mo nanggagaling. Ang pinaka nakakatakot kasi yung asymptomatic. Kasi hindi mo alam kung sinong may cases o wala. Kaya talaga dapat merong ano, meron talagang swab test. Yung asawa ko nag-swab test din sa Dubai for the security purposes lang. Dahil nga chef siya, isa sa mga frontliners. Kaya yun, nagpa-swab test siya. Negative naman, alhamdulillah. Swab test ka niya ba? Hindi ko lang. Hindi ka swab test. Sa ilong. Ay, sa ilong, sayang. Aray. Bayo. Alcohol. Oo nga. So, ayun be, for now, dyan muna nagtatapos ito ating vlog. Kung meron ka pang gustong itanong, just comment down below. Susubukan namin sagutin yan. Yes. And comment down below kung meron ka pang gustong ipagawa sa amin. Total, andito magkakasama naman kami sa aming bahay. At dahil nandito na rin ako, pwede kayong mag-send ko anong gusto mong gawin namin. Inulit mo na sinabi ko ah. Okay, follow mo kami sa aming social media platforms at Francis Candia at Anaya mo, Jeep! Ayan, hanggang sa susunod mga be. This is Mika D saying, when you smile, don't say cheese, say big cheese. See you tomorrow, big cheese. Bye-bye.